Middle Falls. Middle. Kalaya. Ang baba na niya. Luminig. Yay! Tapos, abot. Ay, sabi na, just look at ito, girl! Oh! Picturean kita na nakatanaw doon. Turuan mo ako. Akin na, girl. Aim. Sige, picturean kita. Girl, ang ganda. Wala akong masabi. Girl. I think baby steps to Ano napunta ko lang dito dati? Tumugan lang yung ito. Yung ginagawa. Dito ba tayo galing tayo? Hindi nga namin na ano, para kasal. Ayun naman yung palagay. Pero usok ba yan? Pero look at that. So ito na po yung last falls na pupuntahan namin. Yan ang Hulugan Falls. Ay, pero grabe yung daanan namin. Ay, mga kasama ko na iba. Dulas-dulas kasi magdamag kasi yung ulan ko kagabi. Ayan. Pero grabe naman ang falls na view. Tingnan. Ito puno to lang ng sanis. Ayan, speaking. So, yes. Mas madali yung daan. Talaga ba? Kasi sila nag-makapit. Hi guys. Hello vlog. Hi vlog. Hello.